Hi guys, welcome back to our channel. At narito na naman kami ang Napabustan family. Hindi po kami hum-stop sa pagbablog, medyo busy lang lahat. Ako busy sa work, sila busy sa schools and activities. At busy rin ang aking misis sa kanyang school activities din. At ngayon ay very special day dahil ipagdiriwang namin yung birthday ng aming bunso. Asa na si Shinah? Yun, happy birthday Shinah! Happy birthday! Saan tayo pupunta ngayon? Birthday mo? La Terazza? La Terazza. La Terazza? Yeah. Yan, pupunta kami ngayon sa La Terazza. Itatry namin, bagong bukas lang yata yun. Siguro April, hindi ko sure, pero alam ko wala pa silang 1 year. Kaya, see you there! Nandito na kami sa La Terazza. Nandito pala siya sa taas paakyat. Dito siya sa Amar Building sa may Mabini, Malolos. Tara, akyat tayo. Ito yung kanilang wala ito na. Eh, sa amin naman itong ano. ito daw yung VIP room. Maganda yung ambience dito. Parang processing yung idol. Naka-night ka kasi. Malit siya pero maganda. Kaya, paano na? Ulit-ulit. Lagi nakangiti yung mga waiters. Salamat yun. Nandito kami ngayon sa roof deck at titingnan namin yung views. Ito siya bali. Tura niya. Top dining lounge. Tapat lang siya ng Ben and Len Bakery. Okay, baba tayo Shinah. Laban ng aming Shinah.
Shinah, come here. What, Shinah, come here. What can you say about the place? It's like a castle. It's like a castle. You like it? Yeah. You like it? Yes, I've never experienced something like this before. You're happy? It's cool. Dati no, ba? Sila Ros. Na pero atin no aming panauhing pandangal. And the kittens. Yeah. Hello po. This sa loob ko. Absolutely great. Hmm? What's that? How do you call that food? Absolutely great. Absolutely great. What is that? What's that look like a ball? What's that? Yung marble chicken. Marble chicken. O, diba? Kumakanta. By the way, may kumakanta. May kumakanta. Smile ka, smile. Yung sabihin. Wow, ang ganda naman. Nabigyan mo si tita ni ng ano, ng toys. Kanino galing yan? Tita ni. Tita na eh. Wow. Parang nakilala tayo. What's the next one? Ate yan. Kanino yan? Ate. What is this? Ay, yung katulad na. Girls Conference. Wow, may Diyos. And then, oh cute. Oh, what is this? Ang kaya sa a bag. A bag. What is this? Ang kaya sa loob. It's a wrapping. Okay. Uy. Space coat. String bag siya. String bag ba tawag dyan? String bag. Cake knife. Where's its eye? I found its eye.
coloring book. From Tita eh. Now, how do I? By the way, this is from Galing Tita kami kay Shinah eh. Gusto na nagmumukulat eh. Wait, okay. Sabi ko kanina mo sa bahay. Ayaw ko. I can. Ate. I might need help. Oh, no. Yeah. Tita Ned, the one who- Ako i-regime ko sa'yo dyan si Shinah. Siya yung gift daw sa'yo, sino? Another gift. Say, what are you going to say? Thank you. It's a big drawing book. Wow. Or is it a color? Oh, it is a drawing book. You can draw now. Like a big, so many pages. You can paint here too, Shinah. Hi guys, tapos na kaming kumain. Ano pinaka nagustuhan yung menu? French fries. French fries? Oh, yeah, masarap yung French fries nila. Ikaw, Ka ba? ikaw ate, Ha? ano pinaka nagustuhan mo? Steak. Ha? Steak. Ano walang marinig? Anong steak? Anong steak? French fries. French fries. Fries. Ikaw mami, nagustuhan mo alin? Ihi ka ba? Okay naman lahat. Okay naman lahat. Ang pinaka gusto ko yung chicken. Sa akin yung steak nila. Hindi ko masyadong type pero masarap din siya kaya lang mas nagustuhan ko yung lasa ng chicken. Ano yung tawag doon sa chicken? Tuscan chicken, blah blah blah. Basta yung Tuscan chicken na yun, yung parang yung grilled, no? Grilled chicken nila. Masarap siya. Okay, maraming salamat nga pala sa mga nagpunta, si Ate Nene, nagbigay ng mga si Ate monetary gifts si Ate at gifts kay Shinah. Si Ate Thank Nong. you. si Kuya Ross, si Ate Michelle. Ella, si Michelle, si Aaron, Ninong Aaron. at yung kanyang mga chikiting. Salamat sa inyo. Sa At ulitin, sa mga titas ni Shinah. sa mga titas, Sina. salamat din sa mga Salamat, nagregalo, sa regalo ni Tita Lorna. Salamat din. Kay Nene. Kay Nene, salamat. Kay Tita Ne. Kay Salamat ka kay Thank you. Everyone. Thank you, everyone. kaya napasaya natin yung ating bunso. Next time daw mag-swimming tayo or whatever. Kita-kita ulit sa susunod kung magaya lang kayo, dito kami, present. Okay, see you next time. Sana na-enjoy niyo yung panonood sa aming vlogs. Pasensya na kayo, bihira kami maka-vlog, pero subukan namin makapag-vlog ulit. Bye-bye! See you next time. God bless! Bye-bye! Bye. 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 Bye!